Damo. Bumili na agad. Binigay ko lang. Umakit. Kasi magugutom ka. Ano mo ako? Doon siya pumunta. Hindi siya rin sa pipis ko. Naalis na sila. Hindi pa maganda. Ayan. Para wala makita sa tuloy. Punta mo kasi tuloy lang. Asa yung cake mo?
Pwede naman. Pantay-pantay. Tapos pinagtag. Tapos pinagtag kami, tapos ito. Bantay. Sige nga, ano to. Kaya ganyan yung pagkaramdaman kasi wala naman. Pwede kang makdo. Bakit kasi sa oras na ang makakatayo niya? Kasi naman. Una na ako nila nagay kasi kadang na gusto yung pinagbinubayan kay Toto. Wala talaga tao yung akin. Wala tao yung akin. Make yourself because it's your body.